So, good afternoon, grade 8. Yun, pasensya na at nagkagulo-gulo ang ating schedule. So, dapat itong ating online class ay nakasked ng 4 o'clock today. But nevertheless, I have sent you the link. Pasensya na at nagkagulo-gulo ang ating schedule. Yeah, so thank you for still attending our online class this afternoon. We will officially start our class by 5:15. So, just make sure na nakapag-merienda na kayo and you have your water with you para dire-diretso ang ating lesson. Total, maikli lang naman ang ating lesson for this afternoon. Kasi hinati nga lang natin sa limang topic yung ating lesson for this day. So pasensya na po ulit sa medyo kaguluhan ng schedule. Thank you rin po sa grade 8 Mango kay sino nga ba yung nagpaalala ng changes ng schedule. Thank you for reminding me for some of the changes of the schedule that we have today. So again, thank you. So before we have that one, let's have some reminders. Bukas po naka-schedule po ang grade 8 for the National Vaccination Day. So I just hope that your parents are ready. Make sure that they have their valid IDs. Naka-ready na rin po ang birth certificate or baptismal certificate ninyo para sa inyong vaccination. Ay check ko lang ko yung schedule ng Mango para tamang natin Total yung apat na section. Check lang natin yung schedule. Just wait for open ko lang yung mga GC ng ating mga teachers. Just wait for that one. Okay. Yan. Ano tayo? Public service tayo. Advertisements muna tayo. Let me check that one. Ayun. So para sa aking mga handle na section, ang grade 8 Mango ay nakaschedule ng 9 to 10 bukas. Okay, alas 9 hanggang alas 10 ng umaga bukas. So make sure lamang po na dala po ng inyong mga magulang ang kanilang valid ID at birth certificate, as well as make sure lang po na sumunod sa mga health protocols. Para sa Apple naman, Apple and Atis, nakaschedule kayo ng 8 to 9. At para sa Santol naman, ang schedule ninyo ay 9 to 10 din. So at least nasa 8 to 10 schedule po tayo pare-pareho. So just make sure that you have all your requirements needed tomorrow. Mag-agahan kasi baka mahaba ang pila bukas. Mahirap nang mahilo sa pila. Nabakunahan nga kayo, dumiretso na kayo sa hospital dahil sa gutom. So make sure that you have your breakfast with you. Pinapaalala rin po ng ating paaralan na kumain, magdala ng alcohol, magdala ng sariling ballpen para iwas din po tayo sa pagkalat ng COVID-19. So medyo expected po na maraming tao bukas. So yun nga po, avoid crowding, maintain physical and social distancing at least 1 meter apart. Magdala ng sariling ballpen para wala ng hiraman, less contact tayo sa mga kapwa natin. So yun po So I will just, while we are having some announcements, so yan, flash lang po natin. So yan. Thank you for those who are still with me right now. Okay. Good news, itong linggo na to dahil nga medyo maagang ating naging lesson, Lunes sa halip na Miyerkules, you will have at least 12 days to answer the activity. So please lang po, nakikiusap po ko na 12 days po ang binigay sa inyo. So pakisagutan po ng maayos po ang ating mga activity. Again, thank you to Micaela for at least having time to chat me to remind me na nagkaroon ng changes sa schedule on both sides. So thank you for that one. And sana po maka-attend yung ibang section po natin from grade 8 kasi pare-pareho lang naman po tayo ng topic. We are still waiting for the others to officially start. Ay maikli lang tong lesson natin. Actually, kaya nga natin pag-isahin to, kaya lang pinaghiwalay ko na para hindi masyado tayong mabombard sa mga lessons. I also provided to you the learning resources like learning resources, mga activity sheets, quizzes, links, naka-provide na rin po sa inyo, mga lecture notes. So pakibasa po. Nakikiusap po ako, basahin nyo muna bago kayo magsagot. Okay? Sa mga nagkakaroon po ng irregularities at mga appeals para sa kanilang grades, pasensya po, nagkaroon po ng changes kasi sa settings ng quizzes po natin. Inayos ko na po siya. So sa lesson 3, maayos po natin yan. Makipag-coordinate na lang po sa akin yung mga nagkaroon ng problema sa this week dahil nga sa hindi daw nakapag-submit daw sila ng output pero hindi ko makita sa Google Form yung names nila. So makipag-coordinate sila siguro bukas ng hapon after ng vaccination day. Makipag-coordinate kayo sa akin mag-chat na lang kayo sa akin. Okay? So thank you.
Thank you for those who are attending right now. Now, ano ang big news natin ngayon sa science? So, ang big news natin ngayon, big news and a sad news, there is a new variant of concern according to the World Health Organization, which is called Omicron variant. It's the same SARS-CoV-2 virus. Pareho lang sila ng COVID-19. May mga kaunting pagbabago lang po siya sa kanyang viral structure. If you want to learn more about viruses, pwede niyong balikan yung live stream ko kanina para sa STE program. Madali naman siyang intindihan, kayang-kaya nating maunawaan ano nga ba yung mga viruses na yan. Mas maintindihan niyo what are viruses, ano ang structure nila, mas mapag-aaralan niyo, mas mapaglalalim natin ang pagkakaintindi natin sa mga viruses. Now, nevertheless, going back to that Omicron variant, yes, it's a variant of concern. Ibig sabihin, kailangan pagtuunan ng pansin ng ating mga scientists, ng ating mga doktor, ng mga practitioners, ng mga researchers natin kung paano hindi kakalat ito. Okay? So, ibig sabihin kahit magpabakuna tayo, hindi dapat tayo magpakampante. We still need to follow the health and safety protocols implemented by our government. So, mahalaga pa rin po. Kaya bukas sana makita natin yung sinasabi nga nating health and safety protocols na yan. So, iwas po tayo. Kung kaya nyo magsuot ng face shield, why not? Pwede kayo magsuot ng face mask. Mas magandang klaseng face mask, why not? Diba? Mas para maprotektahan yung ating mga sarili bukas. And thank you for those students na very much willing na magpabakuna. You will become part of the solution para labanan natin itong pandemic na to. Currently, nasa 40% na ng eligible population ng ating Pilipinas ang nabakuna, which is a very good news. Ang kailangan lang natin is another 40%. So, ang target bukas yata is makadagdag ng 15 million individuals na mabakunahan. So sana makuha ng Pilipinas yung target na yon. Okay? Ayan, so thank you for those who are now in our platform. Siguro by saktong 5:10, I will now start presenting para hindi rin tayo gabihin. Pasensya na po sa konting pagbabago sa ating schedules kasi medyo itong sunod-sunod na linggo na to, ang dami kasing mga holiday sa gitna ng linggo. So your teachers are trying their best para mag-fit in sa mga schedules na yan. Okay? But do not worry, I will still post all the schedules related to our subject. Okay? So sit back and relax, make yourself comfortable sa mga pwesto ninyo. I hope my audio and visuals are clear right now. Okay, so siguro pwede na tayo mag-start. This will be the last showing of the names ng mga umaten ngayon. So again, thank you for those who are attending. If you cannot attend our class, you can still watch our live stream after this, kahit bukas. Hindi naman siya na-delete sa ating YouTube channel. Okay? So just give me 30 seconds and I will be starting presenting my... Sorry. Okay. I will change the... Yan. So good afternoon. Good afternoon again, grade 8 students. So again, this is Mr. Marin Marinas, your teacher from the science department, and we will be tackling about typhoons. Last 2 weeks, pinag-aralan natin ang isa sa mga palagiang bumibisita or palagiang nararamdaman ng ating bansa, which is the earthquakes, yung mga lindol natin. So another natural phenomenon na madalas nating nararanasan, and I think you're very much familiar, is typhoon, okay? O mga bagyo. Alam natin na most of the time, if you're watching news reports, laging nababanggit na isa sa mga dahilan kung bakit madalas tayong tamaan ng bagyo is dahil sa lokasyon din natin. Okay? Tingnan natin ano nga ba ang mga concepts and things that is related to typhoons. Para sa araw na ito, okay, 3 lang po ang pag-aaralan natin. Paano nga ba nabubuo ang bagyo? Typhoon formation. Ano nga ba ang structure ng isang bagyo or typhoon structure? And how do PAG-ASA or the Philippine Astronomical, Atmospheric and Geophysical Astronomical Services Association, paano nila kinaklasify yung mga tropical cyclones? Okay, so Philippine Atmospheric, Geophysical Astronomical Services Administration. And how do they classify these tropical cyclones? So hindi na natin papatagalin. So simulan natin sa typhoon formation. On the first place, paano nga ba nabubuo ang isang bagyo? Okay? Tingnan nga natin sa comment section. Any idea? Ano kaya mga ingredients para makabuo ng isang bagyo?
Let's see sa comment section sa mga attendees natin. Let me ask you right now, ano sa tingin nyo yung mga ingredients? Ano yung mga requirements para makabuo ng isang bagyo? Tingnan natin sa comment section kung may makakasagot. Any idea? What do you think are the ingredients? Ayan, meron nagsagot. Sabi ni Lorjan, wind. Sige, tingnan natin. Meron pa kaya? Wind lang ba ang ating ano? Tandaan natin, ingredients ha? Parang nagluluto tayo. Ano yung mga pangangailangan para makabuo tayo ng ulam? Pero in this case, bagyo. So sabi ni Lorjan, wind. Eh yung ibang classmates kaya natin, schoolmates natin, ano kaya sa tingin nila ang ingredients sa typhoon formation? Tingnan natin. Meron kayong magsasagot pa? Ano kasi tingin niyo pinaka-importante ingredient? Okay? Okay, so okay lang kung hindi natin masasagot. Total, this is the first time you're going to... Ayan, mayroong ulan. Probably yung wind at ulan is actually yan yung parang effects na niya o dala-dala niya. The question here is, ano yung kailangan natin para makabuo ng isang bagyo? So yan ang... Okay lang na hindi natin alam yan dahil yan ang pag-aaralan natin sa hapon na ito. Okay? So simulan na natin ito. I hope that you know this diagram. This is what we call water cycle. Water cycle shows the continuous movement. And when we say continuous, tuloy-tuloy na paggalaw ng tubig sa ating planeta at sa ating atmosphere. Di ba naituro na yan sa elementary? What are the basic processes involved in water cycle? Most probably, you're going to say na evaporation, condensation, and precipitation, which is correct. Tama naman po yun. Yun ang mga pangunahing proseso na involved sa water cycle. Yung water cycle natin, it is a complex system that includes many different processes. So ano nga ba yung mga proseso na yan? As you can see here on our diagram, there is what we call evaporation. We have condensation, kung bakit nabubuo yung mga clouds natin. We have precipitation, percolation, runoff, and we also have transpiration. So yun yung mga basic processes involved in water cycle. Now, this water cycle is actually very, sabi natin, isa siya sa mga driving force. And as you can see here on our diagram, one of the driving force ng water cycle natin is solar energy. Yung init mula sa ating araw, ang isa sa mga pangunahing nagpapagana ng itong sinasabi nating water cycle. Please take note of that one. Yung solar energy natin is one of the major sources. Actually, ito yung pinakamalaking contributor ng energy sa ating planeta. So yung init na yan, siya yung nagpapagalaw, siya yung nagpapainit ng tubig, siya yung nagpapaangat nito, and all those things that's happening on the water cycle will always go back to that solar energy. Now, here is a map of our country and the neighboring areas, Southeast Asia. I hope you still remember your AP1 or AP7 and Science 7 na ituro po ito. So, oceans and seas. Alam naman natin na napapalibutan tayo ng karagatan at mga katubigan. Can you name some? Let me ask you, ano yung mga karagatan na nakapaligid? Ano yung mga anyong tubig na nakapaligid sa ating bansa? Let me see sa comment section. Tingnan natin kung naalala pa natin yung discussion ng grade 7 kayo sa Araling Panlipunan as well as Science 7. Ayan, sabi ni Lorjan, Pacific Ocean, that's correct. West Philippine Sea, sabi ni Richmond, that's also correct. Tama rin ang paggamit mo, West Philippine Sea. Very good on that one. Very Filipino. Ano pa? Yun lang ba? Pacific Ocean? Ay, yung mga dagat. Can you name some of the seas? That is, tama yun, Pacific Ocean, West Philippine Sea. Ano pa yung mga malaking anyong tubig na nakapaligid sa ating bansa? Yun lang ba? Okay? So as you can see here on the map, you also have the Philippine Sea. Actually, yung Philippine Sea, yan yung dagat talaga na katabi natin. Yung Pacific Ocean ay nakamarka after pa ng Philippine Sea. Dito pa yung Pacific Ocean natin. Pero in technical terms, pwede na natin siyang pagsamahin. Okay? So, oceans and seas, sabi dito, have great influence on the weather of continental masses. Ibig sabihin yung mga katubigan na nakapaligid sa ating bansa ay may malaking epekto sa weather or sa kalagayan ng panahon sa isang bansa. Okay? Lalo sa ating bansa, we are actually surrounded with lots and lots of bodies of water. So that bodies of water have a great influence on our weather. So yung mga nararanasan nating pag-iinit, paglalamig, pag-uulan, mga ganyan, will always go back to sun, the solar energy, and the oceans and seas surrounding our country. Now, ayan, balikan natin si water cycle. A large portion of the solar energy reaching the sea surface
is expended in the process of evaporation. Ano ibig sabihin nun, sir? Ibig sabihin daw, yung energy na mula sa ating araw ay nagagamit upang maisagawa o masimulan yung tinatawag nating proseso ng evaporation. And if you still recall our discussion during first grading period sa heat and temperature, pag sinabi nating evaporation, it's the phase change from, let me ask you sa comment section, ano yung phase change ng evaporation? Solid to liquid, liquid to gas, ano ba? Liquid to solid, gas to liquid, gas to solid, ano kaya? Let me ask you, ano yung phase change ng evaporation? Hindi natin kung naalala pa natin yan. Naituro na yun elementary din ha. What is the phase change of evaporation? Ayan, may nasabi ni Micaela. Again, thank you, Iha. Ang sagot daw niya is liquid to gas and she is correct. Also, tama rin po si Nazel, si Lorjan, si Richmond, tama po kay liquid to gas. Ibig sabihin yung liquid ocean natin, liquid water, yung katubigan natin, will slowly evaporate or will slowly turn into gas. And that's the process called evaporation. And what's the reason bakit siya nag-evaporate? Because tinatanggap ng ating mga katubigan ang init mula sa ating araw. Malaking porsyento ng solar energy na yon ang nagpapainit sa ating mga katubigan. So, ibig sabihin, ang unang requirement sa pagbuo ng bagyo ay mainit na katubigan. Tingnan natin mamaya. Now, this water that is evaporating from the sea and ocean is carried up in the atmosphere and condenses. Oh, let's go back. Review ulit tayo. Condensation. Anong phase change ito? Solid to liquid, liquid to gas. Anong klaseng phase change ang condensation? Tingnan natin kung naalala pa natin. Pag sinabi natin condensation, condensation is the phase change from and to. Tingnan natin. Condensation. Pag sinabi, ayan, may nagsagot na. Sabi ni Lorjan, it's gas to liquid. Yes, tama po yun. Ibig sabihin, sir, yung ocean water natin, magiging gas at magiging liquid. Ibig sabihin, sir, yung mga ulap na nasa taas ng mga ulo natin, sa atmosphere natin, is actually made up of small water droplets. Mukha lang siyang hindi tubig, pero mga small water droplets yung iba dyan, okay? So, that's the idea there. So, iinit yung tubig, angat yan, mag-evaporate, magko-condense yan, and eventually, once na na-reach na niya yung, sabihin natin, na tipping point, magsisimula na ito mag-form ng precipitation. And when we say precipitation, it can either be rain, hail, snow, sleet, ano pa ba? Yung mga bumabagsak sa ulap natin, mga hailstone, mga rain, snow, yung mga bagay na yan, they are all forms of precipitation. Okay? Now, sir, sige, given na, madali naman pala yung water cycle na. It's all about solar energy, it's about heating the water surface, then having the continuous movement of water. So, paano nga ba nabubuo yung mga bagyo na yan? So, let's continue. Yung pag-angat na yan, ng katubig, ay yung pag-angat ng, di ba, yung process ng water cycle na yan, is actually one of the contributory factors kung paano nabubuo ang ating mga bagyo. This movement may cause the formation of intense cyclonic circulations that we call tropical cyclones. Ibig sabihin, habang umaangat, habang umaangat yung ating mga water vapor na yan, di ba, nag-evaporate nga yan, there is a tendency na mag-form siya ng circulation, paikot siyang aangat. Okay? And that is what we call cyclonic circulation. And at this point, once na nag-form na siya ng cyclonic circulation, mabubuo yung sinasabi nating low pressure area. Bakit? Bakit sir may low pressure area dyan? Kasi parang aangat na aangat yung mga particles dyan and there will be parang medyo empty space sa ilalim kaya magkakaroon ng low pressure sa area na yan. Okay? So yung low pressure area na yan is actually one of the side effects or effects nitong pag-angat ng mga materials na yan from our ocean surface. And this cyclonic circulation is what we call tropical cyclone. Okay? Now, so in this diagram, tropical cyclones are warm core, low pressure systems associated with a spiral inflow of mass at the bottom level and spiral outflow at the top level. Ang haba naman yan, sir, definition na yan. So isa-isahin natin yung definition ng tropical cyclone. Unang-una, warm core. Hindi siya malamig. 26 degrees and above ang temperatura ng sinasabi nating warm core na yan. It's a low pressure system. Bakit? Kasi as the particles
starts to move upward, nagkakaroon ng void dito. And that is low pressure area. Okay? Now, and it's, aside from this low pressure system na to or low pressure area, yung paggalaw ng mga materials na yan is spiral inflow. Inflow papasok. Papasok siyang iikot dito sa area na to. At pagdating naman sa taas na bahagi nung nabubuong cyclonic circulation na yan, papalabas naman siya. Di ba parang nagsisimula na yung, na-visualize nyo na ba yung sinasabi nga nating bagyo? So, spiral siyang papasok, spiral outward siya lalabas. So, unti-unti, once na binigyan natin ng parang fuel o gasolina yung ating bagyo, like mas mainit na katubigan, mas matinding mga changes sa atmosphere natin, that could fuel the formation of a stronger cyclone or tropical cyclone. So please take note of this statement kasi makikita ninyo ito sa inyong activity sheet. I think naka-fill in the blanks ito kung hindi ako nagkakamali. Okay? So, as you can see here on our map, okay, this is a world map showing the temperature of water. Obviously, the darker color here, the darker blue, are cooler, mas malamig. And the orange, the red, and the whites are hot areas. And as you can see here, let me encircle the Philippines on our map. This is our country. And we are in the middle of that very warm ocean surfaces. So as you can see here on this statement, tropical cyclones always form over oceans where sea surface temperature as well as the air temperature are greater than 26 degrees Celsius. Kaya napansin nyo nung diniscuss sa inyo nung grade 7 yung sinasabi nating climate change, one effect ng climate change natin ay mas madalas na mga bagyo. Bakit? Mas umiinit kasi ang katubigan natin. And this warming of ocean is actually fueling, parang ginagasolinahan niya yung pagbuo ng mas malalakas at mas maraming mga bagyo. Again, if you have questions, you can you can post it on our comment section. Please invite your schoolmates sa ibang section like Duhat Guava, yung ibang sections pa ng grade 8 while we are conducting this online class. Okay? Now, so sabi nga natin, spiral inflow, spiral outflow. The air accumulates large amount of sensible and latent heat as it spirals towards the center. So habang umiikot yan, mas umiinit pa ng umiinit lalo yung gitna ng ating bagyo. It receives this heat from the sea, obviously, di ba? Saan ba galing? Oh, let me ask you, saan ba galing yung init ng dagat na yan? Tingnan natin, saan sa tingin nyo galing yung init ng ating dagat na yan? Sabi dito it receives this heat from the sea. Now, the question is, saan galing yung init ng dagat na yan? Let's see sa comment section. Tingnan natin kung masasagot nila, saan kaya galing yung init ng dagat na yan? I think nasagot ko na siya kanina. Ayan, tama. Richmond and Lorjan answered, Nazel answered araw po or sun. Tama po kayo. So yung solar energy na yan ang siyang magpapainit lalo nitong core ng ating nabubuong bagyo. And this exchange can occur rapidly. Mabilisan yan. Kaya mapapansin nyo, babalita lang ng ating weather forecaster na may namumuong low pressure area. Bukas makalawa, bagyo na siya. Ganun lang mabilis po yan. Yung mga palitan na yan, yung exchange, yung mga phase change na yan, yung pag-angat, yung spiral inflows and outflows na yan, mabilis pong nagaganap yan. Lalo kung talagang mainit, maligamgam yung ating katubigan sa ating karagatan. So, if you still recall, so the energy of the tropical cyclone is thus derived from the massive liberation of the latent heat of condensation. Ibig sabihin, sir, yung grade 8, kapag nagaganap ang pagbubuo ng tropical cyclone, yung energy na yan ay nagmumula sa pagpapakawala ng init mula sa proseso ng condensation. Heat is actually removed para yung liquid natin ay yung gas natin ay maging liquid. Tinatanggal natin yung init na yan. At yung init na yan ang magiging mitsa para bumuo ng mabuo ng tuluyan yung ating bagyo. Ulitin natin Yung condensation is the process wherein the gas na nag-evaporate ay magiging liquid ulit. And this process is liberating. Nagpapakawala siya ng init. Kaya napansin nyo bago umulan, napapansin nyo mainit. That is actually one effect of this condensation. So, expected na kapag naging mainit, malumigmig, malagkit sa pakiramdam yung panahon, expected nyo na at least 1 hour uulan bigla.
Okay? Ganyan din po nangyayari sa ating tropical cyclone. And this energy is brought to you by the massive, malawakang pagpapakawala ng init dahil sa proseso na tinatawag nating condensation. So I hope na nasusundan nyo pa rin po yung pumumu ng bagyo. So kung babalikan natin, it will always go back to the solar energy, yung init mula sa ating araw. So yan po, another diagrammatic representation or illustration for our typhoon formation. So sabi nga natin, water evaporates from the ocean surface and comes into contact with mass of cold air. And this one will form clouds. Ayan, may clouds na nabuo. Napansin nyo, 26 degrees Celsius. Yan yung parang minimum para makabuo ng bagyo. Now, after that one, yung ang pagsalubong ng malamig at mainit na hangin na yan will cause the spiraling motion. Parang iikot bigla yan. Okay? This one will cause the formation of the low pressure that develops at the center. Okay? At obviously, habang umiikot yan, malakas din yung hangin na nakapaligid sa kanya. And as the pressure in the central column ay humina palalo, mas lalo pang bumaba ang pressure sa area na yan, mas lalong bibilis yung hangin na umiikot sa paligid niya. This will now start the formation of parang pasimula na yan. So pasensya na, nagkaroon ng problem sa audio. Okay na ba? I think that's okay na. So ganyan po nangyayari sa ating mga bagyo. Kaya napapansin nyo, yung mga bagyo ay mararanasan natin yan after ng tag-init. Hindi siya talaga saktong tag-init eh. Kasi sasabihin nyo, sir, di ba tag-init? So dapat maraming bagyo sa summer. Pero hindi nangyayari kasi hindi naman niya na-achieve yung iba pang ingredients. Na-achieve ng ating karagatan yung ingredients na yan, mga bandang August, September, October, kinapansin niya yung malalakas na bagyo were actually hitting our country during those months. So ayan, another view. This one shows the sea surface temperature. Napansin niyo yung init ng temperatura sa ating bansa. This is one on the reds. And the red ones here are 30, 29. Nasa ganong range ang temperature sa ganitong areas. Pero mapapansin niyo yung mga areas like Japan, 18, 17, meron pa nga dito negative 2, 0 degrees Celsius. Hindi dyan nabubuo ang bagyo. Napakadalang na mga bagyo na nabubuo sa mas malalamig na lugar. Sa totoo lang, napakadalang. So expected na yung mga bagyo na tumatama sa ating mga bansa, sa ating bansa, will be actually forming near on our equator. Okay? So now, what are now the factors affecting the typhoon formation? Number one here, sufficiently large ocean areas. Given, check na tayo dyan, may Pacific Ocean. Check mark kagad tayo dyan. Wherein the temperature is 26 degrees or 27 degrees Celsius and higher. Check na naman tayo dyan. Ayan, 30, 29, 28. That air lifted from the lowest atmosphere layers. So ganyan po yung unang requirements, yung unang factor para makabuo ng typhoon. Mainit na katubigan. Okay? Another thing, there should be an atmospheric instability near the surface of the warm layer, surface warm layer. So, ibig sabihin yan, pag sinabi nating atmospheric instability, there are some areas na may mabilis na paggalaw ng hangin, may mga ganyan. So as you can see here, there are also changes in the temperature in the lowest layer ng ating atmosphere that might affect this atmospheric instability. Unstable yung area na yan. Kaya konting pagbabago lang ng temperature, that might cause the domino effect para ma-form yung ating mga bagyo. Number 3, there should be enough force to develop a low pressure area or low pressure center. Rising air associated with cloud formation and precipitation will lead to the formation of this low pressure center. So napapansin nyo sa mga balita natin, every time that they are reporting the typhoon formation na tatama sa ating bansa, lagi nilang sinasabi na may namumuong low pressure area. And napapansin nyo yung mga areas na tinatamaan ng low pressure area, nakakaranas din ng parang malabag yung kapaligiran. Maulan, mahangin, di ba? So ganyan po yung pasimula ng ating bagyo. Yung ibang low pressure area ay hindi nagiging bagyo dahil hindi siya nabibigyan ng tamang fuel, ng tamang mainit na katubigan. Di ba pag tumama ng low pressure sa lupa, hindi na siya nagiging bagyo. Namamatay na lang yung low pressure area. Pero kung ang low pressure area natin ay nananatiling nasa katubigan at lalo pang umiinit yung katubigan na nasa paligid niya, there is a tendency na yung low pressure na yan ay maging bagyo.
Another one, the lower to middle levels of the troposphere must have high humidity. Mataas ang moisture concentration. And we all know yung mga bagyo na yan, di ba? Ang dami niyang moisture na dala-dala, di ba? Napapansin niyo yung mga ulan, yung mga rains na yan, torrential rains, are just effects or yun yung baon ng isang bagyo. Okay? And troposphere, tandaan po natin ng grade 7 kayo, pag sinabi nating troposphere, it's the lowest layer of the atmosphere where all weather phenomena occurs. Diba? Troposphere followed by stratosphere, so on and so forth. So yung troposphere, siya yung in contact with the surface ng ating planeta at dyan nagaganap ang mga bagyo. So yung pagbabago sa temperatura dyan, yung mga changes in the atmospheric condition and the amount of moisture may contribute to this typhoon formation. And number 5, there must be a large difference in wind speed or direction over short distances in the atmosphere. So this one came from GMA Weather kasi wala akong makitang magandang diagram ng sinasabi kong difference in wind speed. So mas nakakatulong daw sa pagbuo ng mga bagyo o paggalaw ng ating bagyo kapag medyo unstable o medyo mabilis yung ating direction, yung ating paggalaw ng hangin. So tama rin yung sagot kanina. Yung nagsagot kanina na one of the ingredients ng ating pagbuo ng bagyo is wind. Tama rin po yun. So yung upper level winds na yan ay nakakatulong para i-push pa yung ating bagyo at syempre makakuha pa siya ng mas maraming energy para siya ay mas lumakas. So yan yung mga factors. So on the case again, balikan lang natin yung 5 factors. Una, mainit na katubigan. Number 2, unstable atmosphere. Number 3, there is the formation of a low pressure area. Number 4, mataas na moisture or high humidity. And lastly, there is a difference in wind speed or direction. I hope that you still recall those 5. By the way, itong difference in wind speed ay tinatawag nating wind shear. Wind shear. Okay? So parang sinasalubong niya yung umaangat na hangin kaya mas nakakatulong ito sa pag-ikot palalo ng ating ng movement ng cyclonic circulation. So let's have a review. Blank causes liquid water across vast ocean surface to turn to water vapor. Again, blank causes liquid water across vast ocean surface to turn to water vapor. Is it condensation, evaporation, deposition, and freezing? Ano kaya sagot dito? Let me see the comment section. Blank causes liquid water across vast ocean surface to turn to water vapor. Ayan, sabi ni Micaela, the answer is evaporation, as well as Nazel also answered evaporation. What about the other students? Ano kaya ang sagot nila? Is it evaporation nga kaya? Lorjan Richmond answered evaporation. Ayan. So, yan, evaporation. So the answer for this one is, tama po kayo, evaporation. It's the phase change from water or liquid to gas. Next, water vapor turns to liquid and forms cloud through the process of blank, in which all forms of precipitation may come from. Is it condensation, evaporation, deposition, or freezing? Again, the statement is, water vapor turns to liquid and forms cloud through the process of blank, in which all forms of precipitation may come from. The answer is, okay, may nagsagot na tayo. They answered condensation. Dalawa na nagsasagot. Tingnan natin iba nating classmates. Again, may apologies for some of the changes in our schedule. I hope you bear with me on that one. So, sana rin magkita-kita rin tayo bukas ha. Say hi to me kapag nakita-kita tayo bukas sa bakunahan. Groovy tayo. Okay, so we have the answer for this one is condensation. So tama po kayo. Ayan ha, groovy tayo pag nakita tayo. Tawagin niyo lang Sir Marion. Next. Tropical cyclones are warm core low pressure systems associated with a spiral blank of mass at the bottom level and spiral outflow at the top level. Ano kaya sagot dito? Outflow, output, input, inflow. Again, tropical cyclones are warm core low pressure systems associated with a spiral blank of mass at the bottom level and spiral outflow at the top level. Yan. Outflow, output, input, inflow. Yan, may nagsagot na. Ang sagot ng dalawang ito, ang sagot nila ay, ayan. They answered inflow. Tama kaya sila? Inflow nga kaya ito? Okay. The answer is inflow. Yung papasok sa
Nabubuong bagyo ay inflow, yung lalabas ay outflow. Pero pareho silang spiral. Tandaan natin yan ha, yung papasok inflow, yung lalabas outflow, pero pareho sila nag-i-spiral. Okay? Next, yan. Tropical cyclones always form over oceans where sea surface temperature as well as air temperatures are greater than 50 degrees Celsius, 26 degrees Celsius, below 20 degrees Celsius, below 10 degrees Celsius. What do you think is the answer? Again, tropical cyclones always form over oceans where sea surface temperature as well as air temperatures are greater than, ayan, Gabriel and Lorjan answered 26 degrees Celsius. What about the other? Ayan, Richmond. Oh, ba't naging 36 yung kay Richmond? Ayan, inayos na niya. So, 26 po. So, the answer is 26 degrees Celsius. 26 and up. Okay? I think this is the last part ng let's have the review natin. For tropical cyclones to form, the lower to middle levels of the blank must have high humidity. Di ba sabi ko kanina, kailangan may mataas na moisture content. So ano yung mga options natin dyan? Troposphere, stratosphere, mesosphere, or thermosphere. Again, for tropical cyclones to form, the lower to middle levels of the blank must have high humidity. Troposphere, stratosphere, mesosphere, or thermosphere. Yan, may mga nagsasagot kagad. Again, nagpapasalamat po ako. Kahit nagbago ang ating schedule, you're still with me. So, salamat po dyan. Yan, so... by the way, yung regalo ko sa Mango, kahit hindi kayo naka-attend ngayon, kahit nanood kayo bukas, it's still applicable. Nasa GC natin yung sinabi kong yan. Anyway, so yan, the answer is troposphere. The lowest layer of our atmosphere, yung pinakamalapit sa atin. Actually, nasa loob tayo ng troposphere. So, I hope that you have the grasp na nung pagbuo ng bagyo natin. So ano nga ba, once na mayroon na tayong bagyo, ano nga ba yung mga structures na common sa mga bagyo natin? Can you still recall? Pwede ba kayong ano kaya yung mga naalala nyo? Pag sinasabi na ni Mang Tani o ni Kuya Kim yung bagyo natin, ano yung mga parts ng bagyo na naririnig natin lagi? Pag binabalita ang isang bagyo, what do you think are the structures na laging nare-report na meron na ang ating bagyo, si Typhoon ganito, ay may nakitaan na ang kanyang blank at tumama ito sa ganitong area. Ano kaya yun? Ano yung mga structures na nare-recall ninyo pag naririnig niyo yung mga balita tungkol sa ating mga bagyo? Can you still, ayan, mata ng bagyo, yan. Mata ng bagyo daw, so tama po yan. Ano pa kaya? Actually, yan yung madalas na nababanggit. Pag narinig na natin yung mata na yan or eye, obviously, the reporter is referring to a typhoon. So let's see. So by the way, before we have that one, ayan, hindi lahat ng lugar pare-pareho ang tawag. Sa Philippines and neighboring countries like Japan, Taiwan, China, Vietnam, Indonesia, the tropical cyclone is called typhoon. Ito yun ha, isa-isay natin. Kapag ang tropical cyclone ay nabuo, tropical cyclone ha, ay nabuo sa Northeast Pacific, ito yun, Northeast Pacific, and North Atlantic Ocean, ang tawag sa kanila ay hurricane. Hurricane ang tawag. Kapag naman, palitan natin kulay. Kapag naman ang bagyo ay nabuo sa Indian Ocean, itong binibilugan ko ngayon, South Atlantic Ocean, in Australia sa area na ito, ang tawag naman sa kanila ay cyclone. Pag naman ang ating bagyo ay nabuo sa tinatawag nating Northwest Pacific area, kung saan kabilang ang ating bansa, ang tawag naman sa kanila ay typhoon. Iba-iba man ang tawag, they have the same they have the same structure or same physics, same science behind their formation. Kaya napapansin nyo, lahat ng arrows ay nagsisimula sa tinatawag nating equator, kung saan medyo may kainitan ang katubigan. Given na yan mainit ang temperature sa mga areas na yan. I think sa lecture notes nyo may mapa naman. I think we have the same map. So wala tayong problema dyan. Let me erase yan. Let's continue. So ayan po, just another diagram showing the prevalence, the frequency of typhoons in different areas. So ang pinaka-active lagi na lugar sa mga bagyo ay itong mga naka-orange areas na ito. Most probably these are the areas kung saan magsisimula ang pamumuo at pananalasa ng mga bagyo. And our country is not alone. Marami mga bansa like sa Amerika, di ba?
like sa may Pacific Ocean, even Australia and Africa, as well as India, these are the countries that is usually affected ng mga bagyo. So these are the major tropical cyclone zones. So yan, this one is a GIF showing you, ayan, kitang-kita natin yung gumagalaw. Ito parang butas na to sa gitna ng ating bagyo. This is what we call the eye. Normally, hindi lahat ng bagyo, napapansin nyo, hindi lahat sila may mata ng bagyo. Nabubuo lamang ang mata ng bagyo kapag ang wind o hangin na daladala nito ay lumagpas na ng 74 miles per hour o sumobra na ang bilis ng bagyo na to. Okay? So, the eye of the typhoon is a clear area of sinking air and light winds at the center of the typhoon. Kaya napapansin nyo yung mga interview ng mga tao na tinatamaan kung saan tumama doon yung mata ng bagyo, sasabihin nila, parang normal na araw, parang regular na araw yung na-experience nila. Actually, maaliwalas pa daw yung panahon kapag dumadaan sa kanila yung mata ng bagyo. So in short, yun nga lang, ang problema nila, once na dumaan na daw yung mata ng bagyo, they will experience the strongest winds. Okay? Later, didiscuss natin yon. So, ibig sabihin, yung mata ng bagyo na yan, they're almost parang very low pressure area, halos wala ng mga atmospheric instability dyan, kaya very clear, very calm. Kalmado yung panahon sa gitna ng bagyo na yan. Okay? Sabi ko nga kanina, ang mata ng bagyo ay mabubuo lamang kapag ang isang tropical cyclone ay may hangin na lumagpas na ng 74 miles per hour. Okay? Now, yung sinasabi ng mga recounts, yung mga interviews ng mga tao na, o nga, ngayon maaliwalas, pero after 1 hour, na-experience namin yung napakalalakas na mga hangin. Bakit? Di ba sabi niyo, sir, yung eye ay walang halos maganda ang panahon? Yes, that's true. Pero yung gilid ng mata ng bagyo natin, yan. Sabi ni Richmond, yes po. Pero pag nakalampas na po doon, makikita kung gaano kalakas ang bagyo. Tama ka doon, iho. So, yung mata ng bagyo, yes, kalmado ang panahon. Pero yung wall, yung parang pader na nakapaligid sa mata ng bagyo na yan, yung tinatawag nating eye wall, it consists of the ring of tall thunderstorms that produces heavy rains and usually the strongest winds. Kaya napapansin, kalmado, kinakabahan na yung mga tao, di ba? Lalo yung mga madalas matamaan ng bagyo. Once na dumaan yung mata ng bagyo, they're starting preparing, talagang pinapatibay nila yung bahay nila kasi there's a tendency na dumaan sa kanila ang eye wall o yung pader ng mata ng bagyo. Okay? Which has the highest or the strongest winds, malalakas na pag-uulan, na for sure, malaki ang effect sa kanilang lugar. So as you can see here in this diagram, this bull's eye part na ito yung eye. And surrounding this one, ito yung blue circle na to, this is the eye wall. Now, sa paligid naman ng eye wall, nandun naman yung mga rain bands o mga pulo-pulong mga kaulapan na may daladalang pag-uulan. Hindi siya ganun kalakas kasing lakasan ng eye wall natin, pero marami pa rin siyang daladalang ulan. So this inner rain bands, this one around this orange circle or orange oval, these are curved bands of clouds and thunderstorms that trail away from the eye in a spiral fashion. So umiikot yan, paikot sa ating eye wall. So yan po yung medyo malalakas din ang pag-uulan na dala-dala ng mga rain bands na yan. And mas malayo sa inner rain bands, meron tayong tinatawag na outer rain bands. Medyo malayo na yan. Yan yung parang sinasabi na buntot ng bagyo. So hindi man yan yung talagang malakasang mga hangin, malakasang pag-ulan, it may still bring disaster kapag talagang hindi handa yung isang lugar. So the outer rain bands are bands of clouds and thunderstorm farther away from the eye wall. Mas malayo siya sa eye wall ng isang bagyo. So this is your eye. These dotted lines are the eye wall, or this is the eye wall. This is the inner rain band. And the outer rain bands, mga pulo-pulong pag-uulan sa gilid ng bagyo. Para silang buntot na nakasunod sa ating bagyo. Okay? So, we have the eye wall, inner rain bands and outer rain bands. Pero please take note ha, yung eye ay hindi automatic na lahat ng bagyo mayroong mata ng bagyo. Napapansin nyo na kapag may na-reach lang siyang certain speed, which is sabi nga natin kanina 74 miles per hour, saka lang nabubuo ang eye wall. Or rather, yung mata ng bagyo or the eye. So let's have a review. True or false? Tropical cyclones are called typhoons when they are formed in Northeast Pacific Ocean and North Atlantic Ocean. Again, the statement,
Tropical cyclones are called typhoons when they are formed in Northeast Pacific Ocean and North Atlantic Ocean. True or false? Let me see. The keyword there is Northeast Pacific Ocean and North Atlantic Ocean. Is it true or false? Sana po kasama ko pa po kayo sa araw na ito, sa oras na ito. Medyo, don't worry ba, I think by 6 tapos na rin tayo. Medyo patapos na yung ating lesson. So, I hope you're still with me. So, tropical cyclones are called typhoons when they are formed in the Northeast Pacific Ocean and North Atlantic Ocean. The answer for this one, ayan, sabi ni Lorjan, the answer is false. The answer is false. Bakit? Sir, Pacific Ocean na. Tandaan po natin, typhoons ay sa northwest at hindi kasamang North Atlantic Ocean. Ang tawag dapat dito ay hurricanes. Next. Outer rain bands usually develops when the maximum sustained winds go above 74 miles per hour. True or false? Yung outer rain bands daw ay nabubuo kapag umabot na yung hangin sa bilis na 74 miles per hour. True or false? Outer rain bands nga kaya ang nabubuo kapag lumagpas na ang hangin, ang bilis ng hangin sa 74 miles per hour? True or false? Again, okay lang na hindi maka-attend yung iba yung classmate dahil nga sa changes of schedule, but please tell them to at least rewatch the live stream nito kapag okay na yung ating schedule. Lalo bukas, wala naman kayong gagawin for sure. Sana nga. Ay, hindi pala, may bakunahan pala tayo. Sabi ni Lord, it's true. Tingnan natin, outer rain bands, ang tinutukoy natin dito ay yung mga ulan sa gilid. Ulan sa gilid ng bagyo ay nabubuo daw kapag lumagpas ang bilis nito sa 74 miles per hour. The answer is false. Ang nabubuo kapag 74 miles per hour na ang bilis ng hangin ay yung mata ng bagyo. Yung outer rain bands, given na yan. Nandyan na yan. Okay, linawin natin ha. The eye of the storm will be formed once the wind starts to speed up beyond 74 miles per hour. It's false ha? False. It should be eye of the storm. The eye of the typhoon is the calmest part of the storm. Ang mata ng bagyo daw ang pinakakalmadong bahagi ng isang bagyo. Ang mata ng isang bagyo ang pinakakalmadong bahagi nito. True or false? The eye of the typhoon is the calmest part of the storm. True or false? Let me see sa comment section natin. Ayan, sabi niya true. Tingnan natin. Ulitin natin kanina, 74 miles per hour, eye ng bagyo. Mata ng bagyo yun ha. So the answer for this one is true. Tama po kayo. Ang pinakakalmadong bahagi ng ating bagyo is the eye. And the most violent is the one besides it, the eye wall na tinatawag natin. The eye wall consists of a ring of tall thunderstorms that produce heavy rains and usually the strongest winds. True or false? The eye wall consists of a ring of tall thunderstorms that produce heavy rains and usually the strongest winds. Malalakas daw na ulan at malalakas na hangin ang daladala o matatagpuan sa eye wall natin. True or false? Okay, so Micaela, Jasmine, Hazel answered true. So let's see, the answer for this one is true. Yung eye, yung mata ng bagyo, kalmado, pero yung nakapaligid sa mata ng bagyo, these are the most violent parts ng ating bagyo. And I think this is the last question para sa ating review. Rain bands are curved bands of clouds that thunderstorms that trail away from the eye wall in a spiral fashion. Rain bands are curved bands of clouds and thunderstorms that trail away from the eye wall in a spiral fashion. Yung mga pulo-pulo daw na pag-uulan ay nakapaligid sa ating bagyo. So sa eye wall natin, true or false? So let me see your answer for this one. Yan, Micaela answered true. Richmond also answered true. Hazel yan, Jasmine also answered true. The answer for this one is true also. So eye wall, rain bands. Eye wall, rain bands. Kaya naman kailangan nyo tandaan sa mga parts ng bagyo natin. Okay? Okay, Lord Jan, please be reminded na yung rain bands na nakapaligid sa ating eye wall is papalayo sa ating eye wall is actually true. Rain bands po ang tawag. Outer and inner rain bands. So this would be the last part ng ating discussion. I hope you're still with me. So salamat sa pag-stay sa akin sa oras na ito. Di na po mauulit yung biglaang pagbabago ng schedule na ito. So please bear with me.
So let's now have the last part of our discussion. We have now the classification of a tropical cyclone. So sabi nga natin kanina, tropical cyclones derive their energy from the latent heat of condensation which made them exist only over the oceans and die out rapidly on land. Kaya napapansin nyo, kapag ang isang bagyo ay tumama na sa kalupaan ng matagal, namamatay na siya. Kasi kung tatandaan ninyo, yung energy na kailangan para buhayin ang isang bagyo is actually on the ocean surface natin. Okay? So kailangan niya ng katubigan para siya ay manatiling buhay ang bagyo na yan. Pag tumungtong sa lupa yan o nabasag na ng mga bundok, namamatay ang ating bagyo. So, one of its distinguishing features is it having a central sea level pressure of at least 900 millibars. Ang millibars ay isang unit ng pressure na ginagamit sa atmosphere, sa meteorology. Or lower in surface winds of often exceeding 100 knots. Ang knots naman ay measure ng speed na ginagamit sa nautical mga barko ganun. Knots ang ginagamit na. They reach their greatest intensity while located over warm tropical waters. Habang sila ay nasa mainit na katubigan, buhay na buhay ang ating bagyo, mas lumalakas pa siya lalo. Pero once na tumama na yung ating bagyo sa kalupaan, mas humihina na siya. And as you can see here, this typhoon, ito yung eye of the storm niya, tumama na siya sa isla ng Catanduanes. And sasabihin ng mga weather forecaster na biglang humina na po ang bagyo dahil nagsimula na siya mag-landfall. So yan po ang dahilan. Nawawalan sila ng energy para sila ay lumakas palalo. Okay? Kaya wag nating sirain yung mga kabundukan natin dahil isa yan sa mga pangunahing shield ng ating bansa laban sa mga bagyo. Every time na tumatama ang bagyo sa mga kabundukan natin like sa Sierra Madre, nababasag ang lakas ng bagyo. Kaya wag nating kalbuhin. Okay? So PAG-ASA or the Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration classifies cyclones based on their degree of intensity as measured by their maximum sustained winds. So nasusukat daw natin o nakaklasify daw ng PAG-ASA ang lakas ng isang bagyo base sa napapanatili nitong lakas ng hangin. And we now have dati nung kami ay high school hanggang 5 lang. Actually 4 lang kung hindi ko nagkakamali eh. We have the tropical depression, tropical storm, typhoon. Parang nasa ganyan lang. Pero ngayon, sa tropical cyclones, we can now categorize that one into 5. We have the tropical depression. Ayan po yung symbol na ginagamit. Tropical storm. Ayan po yung symbol niya. Severe tropical storm, typhoon, and super typhoon. Please be familiar with the shape of the symbol that PAG-ASA use to describe the different classification ng isang tropical cyclone. Tandaan po natin na hindi lahat ng bagyo ay dumadaan sa stages na yan. Hindi yan stages. That is just the description of the current condition ng bagyo. May mga bagyo na hanggang tropical depression lang. May mga bagyo na umaabot mula tropical depression hanggang super typhoon level. Diba? Ganyan po, para siyang stages, pero hindi lahat ng stages na yan ay na-accomplish ng isang bagyo. Maaaring nasa stage 1 lang siya, stage 3, ganyan lang siya. Okay? So, isa-isay natin. This one is the weather map or weather bulletin na pinost ng PAG-ASA para sa bagyong Rolly. I think this one, na-experience natin ito noong November 2020. Yan pong ginamit ko kasi naipakita nito yung complete set ng classifications ng bagyo from PAG-ASA. So right now, this arrow shows you the area kung saan nagsimula o nabuo yung ating si Typhoon Rolly o with international name Goni. So pag sinabi nating tropical depression or TD, it's a tropical cyclone with a maximum sustained winds of up to 61 kilometers per hour. Imagine that speed. Imagine mo na mabunggo ko ng kotse na ang bilis ay 60 kilometers per hour. Ganyan kalakas po yung hangin na dala-dala ng isang tropical depression. So sabihin nyo, di mahina lang yung tropical depression na yan, pero the wind speed that is carried by that kind of classification is up to 61 kilometers per hour. Imagine that one. So, at this point, Goni pa rin ang tawag sa kanya, international name kasi hindi pa siya tumatagos o lumalampas sa Philippine Area of Responsibility na i-discuss natin next week. Hindi pa natin i-discuss ngayon yun. Dito ko pinutol yung lesson na yan eh. Now, so nag-progress si Typhoon Goni bago siya pumasok sa bansa natin. It is now classified as tropical cyclone. Pag sinabi natin, tropical storm or TS. Pag sinabi natin tropical storm or it's a tropical cyclone with a wind speed starting from 62 to 88 kilometers per hour. Ganyan na po siya kabilis. Okay?
Again, 62 to 88 kilometers per hour. So ibig sabihin, there is a tendency na makakita na tayo ng eye of the storm sa tropical storm kasi lagpas na siya ng 74 miles per hour. So pwede na natin makita yung mata ng bagyo on that case. Depende sa condition pa rin. Next. Ayan, nag-skip tayo. Nilagpasan ko kasi hindi nag-progress kagad yung bagyo natin sa tropical severe sa typhoon category, kaya dun muna tayo sa dulo. Severe Tropical Storm or STS is a tropical cyclone with maximum wind speed of 89 to 117 kilometers per hour. Imagine that speed. Ganyan kabilis yung bugso ng hangin na dala-dala ng isang cyclone na may category na Severe Tropical Storm. Yan yung sinasabi ko na nag-depression siya, tropical storm, then straight away nag-typhoon category na siya. Meron pa nga siya dito super typhoon category. So nung humina na siya, napansin niyo pag tama sa lupa, bumaba yung category ng bagyo, humina yung bagyo natin at naging severe tropical storm na lang siya. So ganyan yung effect ng lupa sa mga bagyo. Nababasag, nawawala ng fuel yung ating bagyo para siya ay manatiling lumakas o mas lumakas pa. Next, ayan, after that one, so pumasok na si Typhoon Rolly sa ating bansa. Kasalukuyan siyang nasa Philippine Area of Responsibility sa bandang Philippine Sea natin o Pacific Ocean. And that one is categorized na bilang isang typhoon. It's a tropical cyclone with maximum wind speed of 118 to 220 kilometers per hour wind speed. Imagine that speed. So ibig sabihin at this point, dapat nagre-ready na yung mga kababayan natin sa Bicol, sa Southern Tagalog, even sa Central Luzon, some parts of Visayas, dapat naghahanda na sila para sa paparating na bagyo na i-discuss din natin next week. Now, at this point, nung tumama ang Typhoon Rolly sa Catanduanes, Albay area, ang category na niya ay Super Typhoon. Super Typhoon, isa siya sa pinaka-latest mga bagong addition sa classification ng mga bagyo according to Pag-asa. Super Typhoon is a tropical cyclone with maximum wind speed exceeding 220 kilometers per hour. Imagine that one. 220 kilometers per hour or more. So that is the wind speed that is being carried by this kind of classification, tropical cyclone natin. So again, ulitin natin ito ha. Yung kalupaan ang isa sa kalaban ng bagyo. Once na tumama ang bagyo sa kalupaan, humihina siya. Another thing is yung mga classification ng bagyo, hindi naman required na pagdaanan ng bagyo yung mga hindi naman required na pagdadaanan ng bagyo lahat ng mga classifications na yan. Sometimes nakukomplete niya, as you can see here, though nag-skip siya kasi humina yung bagyo, pero may mga bagyo na hanggang tropical depression lang, namamatay kaagad yung bagyo. May mga bagyo na babilisan ng pag-increase. From tropical depression, nagiging super typhoon category, almost like this one. So ganyan po yung mga bagyo natin. It's para siyang tao. Hindi natin makontrol yung emosyon o yung condition ng mga bagyo na yan. Kapabago-bago yan. Depende sa condition ng surrounding environments. So before we end our discussion, let's have a quick review. It is a tropical cyclone with a wind speed of 62 to 88 kilometers per hour. Hindi na natin siguro ayun, question lang po. Tama po ba, sir? Bagyong Yolanda po ba ang pinakamalakas na tumama sa bansa natin? Actually, sabi daw nila, may mga bagyo na daw tumama before na mas malakas pa or hindi lang siya nabigyan ng super typhoon category. Actually, si Yolanda ay hindi nabigyan ng super typhoon category dahil wala pa talagang super typhoon category during that time. I think may mga umabot na rin. Muntik nang umabot. Hindi ko sure yung exactly the name. I will try my best to look for that one later. Sana maalala ko siya. Pero Bagyong Yolanda is one of the strongest typhoon that hindi lang tumama sa ating bansa. Yung mga during that year and during this century, parang yun yata ang pinakamalakas na bagyo na tumama sa ating planeta so far. Okay? Pero ang problema nga dahil nga sa dahil sa climate change, mas lumalakas yung mga bagyo na. So expect more of these stronger typhoons. So ang sagot ninyo, tropical storm. So tama po kayo. The answer is tropical storm. Let's have the next one. Same almost question, pero ang wind speed daw niya is 118 to 220 kilometers per hour. Second to the last ito. Second to the last category ito. 118 to 220 kilometers per hour. Ano kayang classification ng bagyo ito? Is it a depression, storm, severe tropical storm, typhoon, or super typhoon? Lorjan answered typhoon.
Okay, the answer for this one is Typhoon, second to the last category. Next. It is a tropical cyclone with maximum wind speed exceeding 220 kilometers per hour or more. More than 120 knots. Exceeding more than 220. Ano kayang category ito? Yung bagyo na umabot or lumag... The answer for this one... Hello? Ayan, sorry. The answer for this one is Super Typhoon. Nagkakaroon ng error yung aking microphone. Okay? Next. It is a tropical cyclone with maximum sustained winds up to 61 kilometers per hour or less than 33 nautical miles per hour. So anong kategory ito? Ito yung pinakamababang kategory. It's wind speed up to 61 kilometers per hour. Ano kayang kategory ito ng ating tropical cyclone? So Lorjan answered tropical depression. Micaela also answered tropical depression. The answer for this one is tropical depression. Maisel also answered depression. And I think this is the last one. It is a tropical cyclone with wind speeds up to 89 to 117 km. I think natanong na to kanina. So, sorry. This one is severe tropical storm. So, nevertheless, I hope that you have learned a lot for this topic. So, ang continuation nito is typhoon monitoring and preparedness. Doon natin pag-aaralan yung mga Philippine Air Responsibility, ano yung mga pagpapangal ng bagyo, ano yung mga paghahanda, ano yung mga effects ng bagyo, pag-aaralan natin yan sa susunod na linggo. So, after this lesson, we are going to get a PDF copy of the PowerPoint. Isasend ko yun mamaya sa inyo mga GCs. Link for the activities, Lesson 3 and quiz number 3 is already posted na sa ating GC, sa ating Facebook group. And the deadline for accessing the link will still be December 10, 2021. Hindi ko po siya babaguhin para hindi tayo magkagulo-gulo sa schedule. Ang nababago lang so far ang schedule natin is yung online class natin. But the deadline will still be December 10, 2021 or at least almost 12 days after this lesson. I hope to see you tomorrow. Kung sino yung mga magpapabakuna sa Mango, groovy na lang tayo, picture-picture tayo, tuwagin lang. Huwag kayong mahiya sa akin para at least may souvenir tayo kahit hindi tayo nagkikita face-to-face. So, hope to see you tomorrow. Make sure that you have the complete requirements for the vaccination then. And I will now go back to the... I will now go back to the platform. Yeah. So again, thank you for staying through this at least almost 45 minutes ng ating discussion. Hopefully, I will still see you next week for the next topic, lesson number 4. Madali lang itong mga topics natin eh. Itong sa Earth Science kasi very familiar na kayo. So again, salamat at magkita-kita tayo bukas sa National Vaccination Day scheduled for grade 8 students. So again, good evening and goodbye class.